Kaipuhan ko nin makakauron. Kailangan ko ng makakausap. I need someone to talk to. Yaon ako permidigdi para sa imo. Lagi akong nandito para sa'yo. I'm always here for you. Anong nangyari? May problema ka? Anong nangyari? May problema ba? What happened? Any problem? Igwa akong nagugustuhan. May nagugustuhan ako. I like someone. Di kaurunon mo siya. Kausapin mo siya. Then talk to her. Dai ko aram, dai niya man ako magugustuhan dawa no arin. Hindi ko alam, hindi niya ako magugustuhan kahit kailan. I don't know, she won't ever like me. Dai ka kaan magtaram, dai mo pangani nababalo. Huwag mong sabihin yan, hindi mo pa nga nasusubukan. Don't say that, you haven't tried yet. Muya ko sanang maaraman niya ang namamatayan ko. Gusto ko lang malaman niya ang nararamdaman ko. I just want her to know how I feel. Di sabihon mo na sa iya. Kaya sabihin mo na sa kanya. Then tell her. Dai niya ako mamumuyahan. Hindi niya ako magugustuhan. She won't like me. Paano mo man naaraman? Paano mo naman nalaman yun? How do you know that? Iyo ang namamatayan ko. Nararamdaman ko lang. I just feel it. Dai mo maaraman kung dai mo babaloon. Hindi mo malalaman kung di mo susubukan. You'll never know if you won't try. Anong itataram ko? Ano bang dapat kong sabihin? What should I say? Sabihon mo sa iya kung gurano mo siya kamuya. Sabihon mo kung gaano mo siya kagusto. Tell her how much you like her. Pigataram ko sa iya orual daw. Sinasabi ko sa kanya araw-araw. I tell her every day. Anong buot mong sabihon? Anong ibig mong sabihin? What do you mean? Permi ko siyang kaiba, padaba ko siya. Lagi ko siyang kasama, mahal ko siya. I'm always with her, I love her. Aram ko ang pagmati mo. Alam ko ang nararamdaman mo. I know how you feel. Paras kita nin problema. Pareho tayo ng problema. We have the same problem. Alat, sisayan mo ya mo. Saglit lang, sinong gusto mo? Wait, who do you like? Midbid mo siyang marhay. Kilalang kilala mo siya. You knew him well. Muya ka niya. Gusto ka niya. She like you. Paano mo naraman? Paano mo nalaman? How did you know? Sisay anday magkakagusto sa imo.
Dahil sino bang hindi magkakagusto sa'yo? Because who wouldn't like you? Ika, ikaw, you. Sala ka, padabata ka. Mali ka, mahal kita. You're wrong, I love you. Padabata ka man, mahal din kita, I love you too.